Hello, hi! So, ang video na mapapanood nyo naman ngayon ay kung paano ba mag-maintain ng isang washing machine o washer. So, for my case, ang washing machine ko ay isang front-load Samsung washing machine. So, i-check natin kung paano ba maglinis ng isang filter. Ito yung front-load Samsung washer and dryer ko. So, ang gagawin natin is lilinisin natin yung filter niya. So, asan ba yung filter? Ang filter niya ay nasa bandang ilalim yan, andito siya. So, sa may ilalim lang ng pinaka-opening ng washer. So, dito sa itong area to. So, ang gagawin nyo lang para buksan nyo is i-push nyo lang ng konti and then charan, andyan na siya. So, ito yung pinaka-hose. Ngayon, ito naman yung filter na lilinisin natin. Pero bago natin alisin yung filter, kailangan muna nating i-drain yung tubig dito sa loob ng hose. Kasi meron tong tubig. So, pero bago natin gawin yan, kuha kayo ng basin para doon natin patuloyin yung tubig. Tatanggalin natin tong pinakatakip na to. Tapos pag na-drain na natin yung tubig, ibabalik ulit natin bago natin alisin yung filter. So, pagkatapos yung i-drain, ilagay nyo ulit yung takip. Yan. Make sure na lumapat ulit, ha? Tapos, ilagay nyo lang doon. Tapos yun namang filter, i-push nyo lang ng konti. Actually, depende sa type ng washer. So, ito, sa akin, kailangan ko lang i-push ng konti para matanggal ko yung filter. Imagine, ang dumi. Ito yung mga dumi na nakita ko. So, alisin nyo lang yung mga nakakapit na dumi, tapos ibalik ulit natin. Okay? So, ganito kadami yung dumi na nakuha ko dun sa filter. So, yung filter, malinis na siya. So, hinugasan ko lang. Yan, malinis na ulit. Tapos, ibabalik natin siya ulit dito. Okay? So, pagbalik ko, push mo lang konti. Make sure na kumakapit na siya. Okay. Ayan, naibalik na natin. So, nalinisan natin yung filter. So, pwede nyo itong ulitin every 3 months, 6 months, or at least once a year. Sana magawa natin. Okay.